On here, there. Alles. Nimm Handschuhe, Oliver, nimm Handschuhe. Warte mal. Ein, zwei, drei. Nungaling. Was? Du hast gelogen. Loko-loko. Oder ein guys, thank you for watching. Thank you for watching. Please like, share, and Subscribe. Bye. God bless. Greetings from Germany. Greetings from Germany, from Bosco 1 and Bosco 2. Oh! Hey! Der macht das schon. Hi guys! Welcome back to another vlog! Yes, may Oliver Kagas. Guys, for today's video po ay dadalhin na po talaga namin yung mga body-body no, na nilagay namin sa recent video vlog namin ni Egbert. So ngayon dadalhin na siya at i-connect na yan po dito sa car. Nagda-drive si Uwe. O, ayan siya. O, yung driver natin. The driver. Ayan. Ikunin natin siya. Hindi pala siya dalhin sa Bad Balaborg kasi po tinawagan namin yung company, no? Sabihin doon, hindi daw doon sa Bad Balaborg. Sa Bad Laspi lang. Dito lang sa amin. So, dalhin namin yan. Tutulungan natin siya na magguyod para i-connect siya sa car. Yung anhenga. Yan. Kung sa Bisaya pa, kanggahan. Kanggahan man yan. Yung Bisaya, makarelate po kung anong tawag nito yung kanggahan na may kabayo or kabaw. Anong kanggahan? Ayan na. I-connect na siya. Kleines bisschen. No. Noch ein kleines bisschen. Stopp. Gut. Hello. Nakakabit na siya. Kumabit na talaga. Ayan. Wow. Ayan ka guys. So, dito na siya pinakabit namin. Oh. Ayan. So, okay na yan. So, ito yung dadali natin. Yung ginawa natin sa recent vlog. Ito, continuation to sa vlog na to ka guys, no? Ayan, ano lang, make sure lang ni Egbert no na kabit talaga siya kasi pag magda-drive, hindi siya maiwan. Baka magda-drive kami ba na ang ito maiwan pala, ma-accident no. Makakos pa na accident. So, kailangan, oh yan. Kailangan pa yan talaga i-make sure na okay ang lahat. Adapter. What is that? Adapter? Ja. Wovon? Für Strom. Ah, yan po ay for the electricity pala yan.
So. Gut, so, jetzt müssen wir aber hier festspannen. Ich kann das auch da setzen. Egbert, ich kann das setzen. Natürlich. May tao doon kagay so naglilinis. Nakita ko. Ayan o. Dadaan. Ulo ang makakita. Ayan na. Ayan, di ba? So, let's go! Sasama ako guys. Sasakay ako. Guys, lagyan namin ng ganito para for protection no, for seizure height. Hindi siya mahulog. Give me the eye na. Wah! Ayan. So, hier ist auch nicht, ist nicht echt drin gewesen. Noch nicht? Warum? Das ist schon hier. Ist noch okay hier. Ja, da ja, aber dir nicht. Warum das denn? Ja, das ist nicht anders. Gefährlich. Soll ich da gehen? Warte. Hast du es? Halt fest. Gib mir noch ein bisschen. Noch mehr. So, jetzt. Ich gucke das selber jetzt nach. Wo immer das passiert. Da muss hier, like this. Oh. Wenn das ist da, ist immer passiert. Ja, machen wir es hier rum. So. Machen wir es so, oder? Immer hier gehalten. So, siehst du? Ja, scheiße, ne? Oder? Mhm. Wie viel ist mit hier? Ja, scheiß Gott. Kagis, andito na kami. Ay, ito pala siya. Dito pala siya ilagay. Yan, oh. Maraming mga ano, no, lagayan, no? Ito, mga basura. Gagamitan kasi yan, parang i-recycle, tapos ibibenta. Ah, dito naman ay for the... Uy. Ito naman, mga kahoy-kahoy. Mga damo. Diyan, mga plastic. Ito naman ay kahoy. Here is the kahoy. And here is the... Ano sa man eh? Ano to? Ah, ito ay mga metal. Ayan. Laki no. Dito to sa Balaspe. Dito to sa amin. In den Dreck. Jo! Yo! Weißt du was? Das hilft mir keiner. Das gucken wir jetzt zu. Yo! Here is Nas! On here? This? Alles. Nimm Handschuhe, Oliver, nimm Handschuhe. Tut dir bitte nicht weh. Bitte. Da? Ja. Das wolltest du aber nicht wegwerfen, oder? Habe ich das was weggeworfen? Das war Zufall. Ja, habe ich nicht da reingeworfen, nicht bewusst. Warte mal. 1, 2, 3. Ayan ka guys, oh. Yan.
Yan, nahulog na. Ito na yan, oh. Ayan, dito siya nilalagay. Ayan. Whew. Tapos na. Wala na, oh. Zero balance na. So, uwi na. Tapos na. Ang ganda ng panahon, oh. Sarap mag-jogging. Mag-jogging. Dahil ko niya. Will jemand die Handschuhe noch da rein tun? Ja. Dann muss man rückwärts fahren. So, tapos na. Tinapon na namin doon ka, guys. So, guys, dito na po kami sa bahay. At saka pumunta kami kanina sa Lidl. Bumili ako ng manok at saka pak choy. So, lulutuin natin to. Gagawa tayo ng chicken soup or tinulang manok. Kasi meron man akong tanglad dun sa garden house. Kukunin ko din mamaya. Kasi sila bus ko to. Kumakain sila ng chicken soup or chicken soup or tinulang manok sa atin, no? Gustong gusto nila yan. Kaya bumili kami kanina. Ay, yung pera pala na nakuha namin kanina ay 14 euro. Oo. Tapos may 14 euro man kami. So, ang ginawa namin, bumili kami pagkain. O, di ba? Nakalibre na kami ng pagkain na hindi galing sa, doon na galing. Di ba? Manuwa ka sa akin. Sila ba? Sila ka, guys? Buskuan! Uwe! Tinaya po si boss. Ano yung gawin niya? Hala. Kailangan ko rin yan ni Egbert kasi nakaharang man. Oo. Tapos na. Hello ka guys. Grabe yung sun dito na talaga sa atin. Anyway, meron kaming gagawin ngayon na buskuan. Si Buskoto naman ay nagre-repair doon. Kung nakita nyo po kanina yung dinala ni over kanina yan. Mag-repair siya dyan kasi medyo may sira. So, sabi niya, gawin kalansay muna niya para makita niya kung anong yung part na i-repair. So, dito kasi maganda ang panahon. Super maganda talagang araw. Baka mamaya din mag-jogging ako after this. Ito, nakita niyo pong upuan na to dito sa amin. Nilagay namin itong upuan dito para makita yung view doon.
At nakita niyo po yung upuan din namin doon sa may terasa, doon sa bahay yung malaki. Ang gagawin po namin ay tawag nito ay magpintura. Nalangan. Maglagay ng pinturahan namin siya kasi po nagiging gray na siya. Yellow ang kulay nito, yellow, but ngayon naging gray because of the water, the rain, and the snow, and the sunshine. So nagiging nagfi-fade away ang kulay. So ang gagawin ko ay magpintura ulit kami. So ino-open na po ni Uwe ang pintura. Open it now. Wir haben ein Messer, das ist Ja. halb rund. Und da gehe ich einmal drunter, dann ist es offen. O schneller. Und jetzt, was ist das? Und jetzt muss ich das vorsichtig rundherum aufmachen, damit der Deckel nicht verbiegt, weißt du? Aha. So, Das ist natürlich scheiße. welche Farbe ist das? Gelb. Gelb. So, Das. yellow ang kulay. Ganyan ang kulay niya. Makikita niyo po yung kulay niyan. Yellow. Yan din ang kulay nito. Name ist Safran Gelb. Okay, saffron. Saffran, diese teuersten, oder? Saffran. Ral Safran Gelb. Okay, saffran. Vor einem Jahr abgefüllt. Aber saffran, girl, kennst du das? Was ist das? Saffran? Ich kenne das Gewürz Safran. Das ist ein Gewürz. Sehr teuer. Ein Seasoning, das ist so teuer. Das ist ein Seasoning, saffran, super, pinakamahal. Smells good. Noch ist überhaupt nicht offen. Nicht da, aber da. Diese Frau hat das, yung kapitbahay namin, yung may ginagawa doon, naglinis siya sa garden niya. So, after niya, kung ma-open na niya ka, guys, ito, meron na tayong pang brush ito. Brush natin ito. Kasi nagiging green na siya, no? And ito kasing pintura na yan, it takes 1 year lang siya. 1 year lang yung, longevity. Longevity. Natatagalan talaga siya sa pag-open, no? Oh. Brooks to help her. You don't need help, okay? Wow! Legenda. So ngayon, imimix na po siya, i-mixing. Wir haben eine Emulsion. Das hier ist Öl Yeah, oil and und die Farbe. Und wir the müssen, oil and the color wir müssen das wieder in eine, mixture. ja, das muss man And ungefähr ayun na yung figure. 5 Minuten. So kailangan niya i-mix-mix siya kasi yung oil, no, Die umaalis siya. Farbpigmente setzen sich auf den Boden ab. Mhm. Du siehst, es wird jetzt heller, wenn ich unten aufrühre. Okay. So. Ayan. Yung kamera ko, pinatong ko na talaga sa basurahan. Ito, ipakita ko sa inyo, ha. Di ba? Para lang talaga. Ano, ayan, nagpintura na. So, where is my brush? Where? Here? Ja, warte. Es ist nicht schlimm, wenn du was daneben machst. Okay, look at our color. Ja, Viel hilft viel, glaube ich. Our t-shirt. So, du musst So, ein bisschen das kann das sehen. So. One family works together. Das ist eine Plastikcellophane, da muss weg. Das hast du noch nicht. No, I can see. What is cellophane? So, hier. Du machst hier, Ja, hier, da. Lahat kami may ginagawa. Si boss naman repair. Ako naman, pintura kami dalawa. Ja, guys, and after we are ready, I show you the result von Oliver. Was ist das hier? Das ist der Anderser. Wow, ist der schwarz. Ja, wie ist der groß? 27. Kapag magpintura, one direction lang. Para hindi usami-usami. Ano? Ja.
Show ito kagay. It's so black. Look, ito yung ginagawa niya. Ayan, wow, it's so black. Ja, vor allen Dingen kaputt. Yeah, ito yung kagay. I-repair niya. Das kann man was sehen. Nee. Das ist nur die Frage, ob es das lohnt, den zu machen. Der sieht ja nicht passiert aus. Ang ganda no, kapag ganito guys na yung trabaho kayo together, one, like a family ba no, yung ano no. Sarap. Parang magiging banding na din yan ba. Gawin nyo din dyan ka guys. Gawin nyo. Para may magawa naman kayo. Mach ihn jetzt mal sauber nach vorne. Und gucken, ob da eine Nummer drauf ist. Es wird ganz schnell trocken. Yeah. So schnell? You don't put some water? No, Why? not about that color. It's acryl. Like acryl. Wala na, ano na siya, na-dry. Ang bilis ma-dry. It dries so fast. No? Yeah, I'm surprised. So fast. Look here. Genau die gleiche Farbe hatte die letztes Jahr auch. Yeah? Wir haben ja das ganze Holz neu machen müssen. Und da liegen die Reste. Dahin war rot. Yeah. Das war rot, no? Yeah. Ja. Immer wieder schön glatt ziehen, dass kein Riechen bleibt. Ne? Hat das jemand gestrichen? Ja, Ich glaube, wir haben auch noch ein bisschen Gras für die Füße dann später. Warum? Das schlimm aussieht später. Ich habe doch erst gekauft, schwarz. Weil wir die auch rot machen können. Wenn wir jetzt ein rotes Wohnmobil kriegen. So, jetzt kannst du mal gucken, was da drauf steht. Guck das schon mal. Ilapit natin. Wala, nakita nyo pala, no? Yan. Maganda naman at nakita nyo ka, guys. Kita natin, ipalapit ng camera. Look at my work here. Is okay? O da reklamasyon? Voll. Maganda siya kagad kasi nakakatawa din magpintura, no? Nung bata-bata ako, hindi ko to naranasan. Problem. Wala makapipintura pambili. Hi guys, please help me. Why you need help? You want to go to the Because- hospital? My neck, my back is broken. Aching. Toothway. Punch. We will bring you to the hospital. Maybe. But now, do it now. Please do it now. I cannot. Please do it. Masakit yung likod niya. Kasi hindi niya kaya mag-ganon ba mag-bend. Unlike sa akin na maliit na makapag-bend tayo, no? Sa kanya, masakitan na kaya kailangan niya umupo. Wenn deine Familie das sieht, wirst du beim nächsten Urlaub zum Streichen abgestellt. Oliver, mach jetzt hier. Sabi ni Boss Kuwan ba,
Oliver, kapag makita tong vlog na mga kapatid mo, pamilya mo sa Pinas, your next vacation na sa Pinas ay magpintura. Magpatulong pala kayo. So, guck mal. Jetzt nehmen wir von der Ölschalter. So, yeah. So. Ich gehe jetzt mal kurz rein und recherchiere. Am iPad. Kreislauf. Ja, das geht gleich. Du trinkst zu wenig. Ja, Kaffee. Kaffee ist nicht Wasser. Kaffee ist nicht Wasser. Da Da hat du er hast zum völlig größten recht. Teil. Du musst viel Wasser trinken. Soll ich das Bier schon mal holen? Oder gehst du auf das Hospital? Krankenhaus. So, ich kann dir sagen. Ja, vielleicht müssen wir tatsächlich das Gerüst mal aufbauen hier draußen. Ehrlich, meine Oliver Ernst. wird sich bald um das Carport kümmern. Ach so, ja. Was? Ach so, der macht jetzt einen Übungsanstrich. Sag Willst du ihm, in der geh. Farbe, willst du Das in ist der meine Farbe, nächste Ausbildung. willst du in der Farbe auf die Bank steigen? Ja? Ja, ja, natürlich. Ich habe das dir extra gekauft. Siehst du? Hat das nicht. Beziehungsweise ich habe das mit dem vereinbart, dass das hier bleibt. Dass der wollte es ja mitnehmen. Da habe ich unverschämt teuer. Das weiß ich nicht, aber sehr schön. So, Wie viel kostet das, die Farbe? das kostet ganz schön 100 Euro so eine. 100 Euro. Diese? Ganz Nur schnell. eine? Ja, sicher. So, ich Ja. recherchiere mal. Nicht 20, nicht 220. Quatsch. Kasi sa pintura daw, itong binili ni boss, tag 200 euro daw to. Parang mas to soya. Safran. Saffron. Ito. Ito ito na siya, 200 euro. Nasa 12,000 pesos. Oo. Alas kapot. Ang mahal pala dito. Get direct na. Kannst du die Ritzen streichen? Wo? Also, wir stellen den Eimer auf meinetwegen hier hoch. Ja. Und dann musst du hier und hier, da und da und da und da. Hier außen, das krieg ich hin, da ist der Winkel gut. Aber die anderen zwei musst du machen. Kriegst du das hin? Ich versuche. Morgen drehen wir die Bank und streichen die von unten. Da? Oder hier? Wo da? Diese? Oben. Tingnan nyo ka guys. Tingnan nyo. Wow! Ito yung ginawa ko sa likod. Ayan. Ayan, hindi pa tapos. Oh, Wow! It looks good. great. Ito naman kay boss dito. Wow! Guys, dito naman kami kasi yung doon ay pinadry lang po namin kasi bukas kapag ma-dry na yon, babaliktarin namin yung baliktarin para yung sa kibot nun dito naman sa ilalim. So, while naghintay kami doon na ma-dry, ito naman muna ang aming kulay-kulayan. Kulayan, pinturahan pala. Hoy! Where's my net? Here. Ja, stell das mal am besten hier auf die Pappe. Nicht, dass da was neben ist. Here, no? Ja. Andi! Busy din si Andy. Kagay si Andy, busy din siya kuha ng ano, kakalaro na. Mach du die Zwischenräume wieder mit der Kleinen. Tanaw. Hau ab! Das ist giftig, du Scheißköter! Nee, komm mal hier hin. Hier hin.
Hier, Sitz. Sitz! Sitz! Andi, setz! Wo ist denn der blaue Knochen? Andi! Hier habe ich eine Woche dran gemalt. Was denn? Die ganzen Hölzer alle einzeln. Dann, als sie zusammengeschraubt waren, nochmal. Mhm. Und das habe ich in sengender Hitze gemacht. Ist doch, was ihr kann spielen. Na? Oder? Ah, ich krieg das nicht so hin. Kann er nicht darstellen. Macht dir das Spaß? Hier? Ja. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Do? Mas marami to kagis, malaki kasi siya, tapos maliliit. Unlike dun sa kabila ba na madali lang. Ito ay kulo-kulo-kuton. Loko-loko. Loko-loko. Weißt du, was Loko-loko? Das ist Tagalog. Ja, das Weißt du, heißt was ist das auf Deutsch? Toilette. Nee. Loko-loko heißt... warte mal. Lo. Sinungaling. Was? Du hast gelogen. Loko-loko. Oder ein Loko ist du hast gelogen, aber Loko-loko ist du bist verrückt. Crazy. Ja, genau. Loko-loko. Loko-loko. Und ich hole jetzt erstmal Musik, weil so geht das ja gar nicht. Yeah, ma. Ay, hindi ko lang sure kung loko-loko ano. Paki-comment below daw po kung ano ang ibig sabihin ng loko-loko. Baka mali yung sinabing post. Uy, loko. Sabi ko sa kanya, loko-loko ay crazy-crazy. Buang-buang. Buang-buangon, anak. Totoo ba yun? Loko-loko ka talaga. Buang-buang ka talaga, ganun. Ganun. Damit hast du mich auch schon verarscht. Ja, ich muss aufpassen, dass ich nicht... So ayun ka guys, bukas ulit po magpintura kami ni Buskwan. Bukas, no? So, ngayon, nilagay lang muna doon para baliktarin man siya noon ka guys para pinturahan ulit. Para lahat talaga magiging uniform, di ba? So, at bukas din yung napinturahan namin doon sa kabila, yung una namin napinturahan na upuan, ay tatapusin din po namin tomorrow. But ngayon, ipadry lang siya para pag baliktad tomorrow ay hindi na siya didikit sa kamay namin. Kanina may dumikit sa kamay ko pero mabilis na siya makuha sa tubig. Oo. Si Andy, naanoan siya dito, na dito sa buhok niya. Nalagyan ng kulay, yellow na siya. Diba brown siya? Ngayon, yellow na siya ka, guys. So, I am going to end this vlog kasi po, katapos lang din po namin ni Andy, naglakad kami sa, doon sa Mudok doon. At saka nag-relax na ako si Andy kumakain at this moment. Ayun, kumakain siya doon. At kaya ko din kunting ma-exercise doon sa kwarto ko and then maligo para meron na tayong break time ngayong gabi at makapanood natin yung TV, kahit anong panood natin, mag-edit ng vlogs, relaxation, and upuan session. Upuan session pala to. So, I'm going to end this vlog. Sana nagustuhan niyo po ang vlog natin today. Please don't forget to like, share, and subscribe. This has been Oliver Cagas and God bless us all, guys. Then, cheers!